buhay. Nueva Ecija. Sunred 66. Galing tayo ng Tulano 607. Naka ano na tayo, 60 kilometers. Bridgework 100 meter ahead. Pintura ng ano, pintura ng tulay, pinapuputi dahil puro usok na. Uy, panel rock shade, shift to lower gear. Luya marami dito. Boundary galing luya. Luya
Barangay Kapintalan, Karanglan, Nueva Ecija.